Yun, isang mapagpalang araw mga kaspero. Good morning! So, dito ulit tayo ngayon sa Campo Dispero, kung saan nakapala tayo ng malalaking isda. So, nagbiyahe kami kahapon at nakarating kami dito kagabi. Ayan, ayan yung campo natin. Ayan, tapos, nandyan na yung dagat. So, prepare tayo kasi mamaya magdadive tayo. So, bali ito sila ngayon. Kasama ko si Bro Kevin, si Bro Danny, nagdadamo magang umaga. So mga duyan, tapos ito naman kahoy panggatong. Kasama natin si Bro Jeff mo. Ayan. Yuya, nagluluto. Init ng tubig para sa kape. So bibili muna tayong kape. Wala, dyan na rin siya sa site may trabaho. Kape muna tayo mga kaspero. Tipla muna tayo kape. Bali magdadive tayo ng mga 8 or 7:30. Ayan. Lagyan lang asukal. Sukal to. Ready na tayo mga kaspero. Ayan. Bro Jeff, Hello. shout out. Shout out dyan kay Bro Roel. Bro Bro Roel, Danny. bumalik ka Tsaka na. si... Hindi na kami galit sa'yo. Ayan. Let's go mga kaspero. Siyempre, oh. Pogi. Dumadali na ng doggy yan. Kaya yung dugi. Pabilikan daw niya Kuya. Nag-adjust na ako. Ah, tsaka si bro din to. Ayun, oh. Shout out Ayun. kay Ah, Mrs. tayo. na nasa Dubai. Ayan, Kumusta shout ka out po. dyan? Enjoy muna kami dito. Punta muna kami ng Isla Verde kasama ng mga master. Talagang, ano na. Gitik na. Right, let's go. Nakalog na yung tumbo. Ito na yung mga pana natin mga kaspero na ginagamit sa ating pang-araw na pagsisid. Medyo mahaba ito at gamit ko pa rin yung pins natin. Kaya tingnan natin kung ano yung mga huli natin mamaya mga kaspero. Pagkasisid namin, nakita ko agad si Bro Jeff na pumana ng isang Great Barracuda. Hindi naman gaano kalaki, ngunit goods na to para sa binamano namin sa araw na ito mga kaspero. At nung sumisid ako, nakita ko ng maraming ladyfish. Kung sa Tagalog, babaeng isda mga kaspero. Dahil ladyfish. Pero napakarami talaga nila mga kaspero. At hindi ito yung hunting natin, kasi yung hinahunting ko dito is yung pelagic, yung GT at saka King Mac. Ayan, napakarami nila mga kaspero, ngunit hindi talaga tayo pumana niyan. Siguro kung mga pang-ulam, pwede tayong pumana niyan. Kaya hinayaan ko lang sila mga kaspero na paikot-ikot sa atin. Nakadapa ako sa ilalim at narinig ko yung pagputok ng pana ni Bro Jeff, kaya dali-dali akong umahon at pinuntahan para i-secure yung napana niya na isang king mackerel or tanigi mga kaspero. Malaking tanigi ito, umabot ito ng 10 kilos, kaya ito sinecured na namin para meron na kaming pangalawang isda at special pa yung isda natin, isang tanigi.
nakadapa ako eh. Nung pagpala mo, lapit lang talaga. Sabi ko, ayun siya. Takbo niya. Tinulok ko. Malaki na rin, oh. Malaki na. Bawi na. Kinalikat ako. Dito pa sa may ano, kita. Garas. Dito pa na sila. Ha? Ganda pa naman ng dapa ko tapos biglang dumaan dito pa. Hinabol ko yung tali eh. Pagkatapos ma-secure yung kimakaril natin, nagpahingal ako ng konti at nag-dive. Yung dinadive natin around 15 to 18 meters lang, kaya eto, nag-drop ako sa ilalim dahil mayroon akong nakita na mga bait at sana mayroong magpakita na isang pelagic. Kung napapansin nyo, habang pababa ako, mayroong mga dumadaan na maliliit. Yan yung kinakain ng mga pelagic like GT, king mackerel or green job fish. Kaya pagkadapa ako, nagtapon ako ng buhangin para mapansin tayo ng isda. Sa di kalayuan, meron akong nakita mga giant trevally. Ayun. Kaso lang ayaw lumapit. Medyo malayo talaga, kaya niisip ko kung ano yung papanain ko. Baka wala akong madala sa taas, kaya tinira ko na itong green job fish. Ayun, kahit medyo malayo, tinamaan natin mga kaspero. At napakalaking green job fish ito. Umabot ito ng 7 kilos mga kaspero. Bolo na no? Green job fish mga kaspiro. Oh, grabe. Bataw. Pangalawang job fish ko na malaki to. Nasa taas pa lang ako, nakita ko yung mga maraming pakpakan or trigger fish na maliliit. At nag-drop ako para dumapa at tingnan natin kung ano yung lalapit na isda. Ayan, tulad ng ginagawa natin, magtapon tayo ng buhangin para mapansin tayo ng mga isda. At eto nga, nakita ko isang Bronzy trevally. Ayun, so unahan natin. Hindi ko napana, gawa ng hindi pa nakapesto yung pana natin, tsaka masyadong malapit, kaya hinayaan ko muna, babalik din yan. At patingin-tingin pa rin ako sa paligid, baka may dumaan na king mac. At nung pagtingin ko sa unahan, nandyan na sa harap ko ulit yung Bronzy trevally, kaya ayun, nakapesto na yung pana natin, kaya pinana na at tagos hanggang shooting line.
Bali nakapana ako ng King Mac around 4 kilos. Hindi ko ito na videohan. Gawa ng akala ko lang isda, may biglang dumaan sa unahan ko kaya hindi na ako nag-open para hindi siya tatakbo lang mabilis, kaya pinana ko na sa pool. At eto, pag baba ko ulit, nag-open na kaagad ako at ayun, may nakita ako sa unahan, kaya ayan, squid sign tayo para lumapit, at lumapit talaga, kaya ayun, gitik mga kaspero, patay na spine shot natin, kaya wala nang kalaban-laban itong King Mac natin. Malaki na rin ito mga kaspero. Hindi ito kalayuan sa pinanaan natin ng tanigi. At meron akong napansin sa unahan ko na dalawang lapu-lapu or peacock grouper. Ayun, medyo malayo nga lang sa atin, pero tatry pa rin natin to na panain. Baka tamaan. Kaya eto, tingin-tingin muna tayo sa paligid. Baka meron ulit na king mackerel. Ngunit wala tayong nakita at tinarget ko na itong peacock grouper. Umabot din ito ng 1 kilohan mga kaspero. Medyo malaki na rin. At ayun, tumakbo pa. Pumunta pa sa medyo malayo, kaya pinana ko na. Yun, patay mga kaspero. Tinamaan na naman sa utak. Ang ganda ng pagkatama natin sa lapu-lapong ito mga kaspero. At ito na yung last na sisid natin mga kaspero. Bali dito lang din ito sa pinagpanaan natin ng peacock grouper at saka king mackerel. Nagbabaka sakali pa rin ako, baka may dumaan na king mac, dahil napakaraming bait dito sa lugar na to. Kaya hindi ko talaga hinahayaan na malayo ako dito sa spot. Kaya eto, patingin-tingin pa rin tayo sa ating paligid o kaya sa taas banda para mas madali nating makita. At ayun nga, nagsialisan yung mga bait o yung mga trigger fish. Isa lang yung ibig sabihin yan, merong pelagic na dadaan. At yun nga, sa kalayuan nakita ko yung king mac. Ayun mga kaspero, ngunit wala tayo sa posisyon, kaya ikot muna tayo. At nung umikot tayo, tumayo tayo, at ayun, medyo umalis siya, kaya squid sign ulit tayo. At pinana ko na rin, at ayun, na spine shot ulit natin mga kaspero. Na karami tayo ng king mac ngayong araw mga kaspero, kaya goods na to. Ayan mga kaspero, kakahon lang ni Master Danny tsaka ni Bro Kevin. Nakadali sila ng isang golden tsaka isang diamond, tapos mga banak. Ayun, swerte yun.
Nahampas lang ng alon yung isda. Ayan, nandito kayo ngayon sa Batangas. Ayan, ito yung spot namin na pinapanaan. Ayan, meron na tayong mga King Mac doon. Tapos dagdag pa yan. Ayos! Hindi, ano lang, basta diamond. Yan. Huwag mo lang konti. 4.3. Ayun, pangalawa. Ayan. Laki. 12. Yung dalawa, 12.3. 12.3. Ayan. Apat lang pala yung isa, no? Oh, O, dadagdagan pa. Ayun na lang. Nakalista naman eh. Di GT yan, GT. Oh, yan dagdag pa. Oh, Kaya yan. oh 16. Tatlo pa lang, 16 na. Tsaka, isa pa. Mga meron pa doon. GT pa. Isa pa doon. 20.9. Oh, 4 piraso. May isa pa. 22.5. 22.5. Yun. Okay. Oh. Oh. King Mac. 5 kilos. Yung isa. 5.1. Pangalawa. 12.9. Laki. 7 kilos. Hindi makapaniwa. Kasi 7 kilos to. Oh, Ay, hindi mga yun. 5 yun eh. Eh, ito pala yung malaki. Akala ko yun yung pinaka. Baka mabigat bro, masobrahan bro. Baka hindi ano yung timbangan na yan. Bakas magad. Ito isa, maliit. Hindi, hindi yung maliit. Baka pinaka rin 30 yan eh. Hindi, bibili si January talaga. Ha? Bibili si January. Oh yan. Bilista mo muna bro. Oh, kunin mo na. 12.9.